Yan, what's up mga boss? So meron po tayong ginagawa ritong sidecar ng tricycle. So nagkaka-issue po siya. Ang nangyayari ay nagbabali ng bolt. So ang hinala namin guys ay dahil hindi pantay yung ating plate, kaya siya nababali. So nagkakaroon ng siso effect. So hindi lumalapad ng maayos dito sa plate yung molye. So yan. Kaya naman gagawin natin guys ay tatapalo natin siya nitong itong 12mm na plate. Ayun. Tapos dinagdagan namin ng isang butas para maging 6 yung bolt na nakakabit. Hopefully ma-address namin yung issue nito kasi nakailang palit na ng bolt nito. Nakala namin dahil mahina lang yung bolt, pero pinalitan namin yung high tensile, ganun pa rin, nagpuputol pa rin siya pag kargado ng pasahero. So yun, gagawin namin ito ipapalit natin. Yung isang plate i-welding na natin dito, tatapalan natin ito para lumapat. So ito na siya. Ito ang magiging itsura niya. Ganyan. Okay ka naman, goggles ko. Goggles, magkano sa grinder? Wala na. Nakakalas na yan. Isang ano lang sa battery. Positive. Oh, yung galit ng wire eh. Ibig sabihin, gamit natin yung gulong, tapos tatanggalin yung gulong ulit. Pagka okay. Sinorotas mo dapat mo yan. Para kung mayroon mo kailangan mababago pa na. Wala na, hindi mo na mababago yung mababago. Kaya wala na yan.
gastos ha.